Sa lungsod ng Dagupan, medical frontliner na gumaling sa COVID-19 muling nagpositibo sa virus. Narito ang report. Muling nagpositibo sa COVID-19 ang isang medical frontliner na nauna nang gumaling sa sakit. Dati na siyang naging case pero nagkaroon pali siya ng exposure so nag-positive ulit. 41 returning overseas Filipino at LSI ang pinauwi na matapos magnegatibo sa swab test. Nananatili sa safe zone ang mga pagamutan sa Rehiyon 1 na tumatanggap ng COVID-19 patients. Bagamat may naitatala pa rin kaso ng COVID-19 sa rehiyon, sapat pa raw ang mga pasilidad para sa mga pasyente. So sa ngayon po dito po sa buong Region 1, ang ating hospital care utilization po ay nasa 20 to 40% po tayo. So ibig sabihin, tayo po ay nasa safe zone pa lang. 3 panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa La Union kahapon. Nakapagtala rin ng 9 na recoveries at 1 patay. Isang authorized person outside residence o APOR ang naidagdag sa listahan ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Ilocos Norte. Ang pasyente ay residente ng Barangay Barit, Lawag City. 6 na recoveries ang naitala sa Baguio City kahapon. 3 naman ang naidagdag na kumpirmadong kaso. 2 APOR din ang naidagdag na kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Abra. Nahawa sila sa isang pasyente na naunang tinamaan ng sakit. Samantala, 32 panibagong kaso ang naitala sa Pampanga kahapon. Isang 28 anyos na lalaking health worker ang nagpositibo sa COVID-19 sa Tarlac. 2 pasyente naman ang nakarecover. Sa kabuuan, umabot na sa 5,228 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa North Central Luzon. Sa Ilocos Region, nasa 598 na ang bilang naman nagpositibo sa sakit. 316 dito ang mula sa Pangasinan at Dagupan City, 190 sa La Union, 58 sa Ilocos Sur at 34 sa Ilocos Norte. Umakyat na rin sa 611 ang bilang na matinamaan ng COVID-19 sa Cordillera Administrative Region. 262 sa kanila ang galing sa Baguio City, 139 sa Benguet at 62 sa Abra. Sa Central Luzon, pinakamarami pa rin ang naitalang kaso sa Bulacan na nasa 2,262, 585 sa Pampanga, 347 sa Nueva Ecija at 140 sa Tarlac. Sa kabuuan, nasa 4,019 na ang bilang ng mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Joan Punsoy, Balitang Amyanan.